Itaon, ang mamamalod, anaton, maakti, wapito, pati ng buligon, ng mayor, karayong pagminiano, ng kanila aton, para lang makisayaw, makikusa. Honorable Benjamin Ver from Limpapan, Eastern Samar. Napapadisan, anaton Balikbayan from San Diego, California, Mrs. Tessie Alonso. Ma'am, Madam, Limpapadis is from Limpapan, our Honorable Mayor from Limpapan, Eastern Samar, Honorable Benjamin Ver. Luya na tayo mga taga-music, ano? Mahinay na kami. Mas malayong bukid ay payag kami nagamay. Anak ko yung dito, si nanay at kung si tatay. Ang among trabaho, mangidalang bagay. Lamunong nino, mabay lumangay. Among gitanong tanong, sabi ko kamuting tanong. Walay lang trabaho, ay may magtanong. Ang among radimay, awit lang sa mga siraoy. Kung tinuyugan sa inuyugoy. Sa matang tulong sa kapit mo simba, pag-akong sa inuno, maluwag na siya. Hindi naman tumat, tiyanggihan kami matahaw. Ang kalana mo, magkabalan, ikaw ay magkulat-kulat na. Bilis malayong bukid, ay bayag kami nagamay. Ang nagpuyong dito, si nanay at kung si tatay. Ang hamong trabaho, mangidalang bagay. Kamulong dito, mabay lumangay. Akong ginanong tanong, sa mga kamuling tanong. Walay laing trabaho, ay kumring magkaluloy. Ang among kalimay, awit lang sa mga siraoy. Kung tinuyugan sa inuyoy. Hindi ka na daw tanaw, sa'yo na pupunason. Anong dinigilagdan sa pagsabot sa adlaw? Pamuhiling ginamuhin ng ito. Kung mga kaplas, among na ang gagwisan, di bawang panipayo.
Napuyog din po si nanay at